Sa akin. Huwag ka mag-alala. Ang sinisintruhan ko yung pagkain. O, kita ba? Yan. Kita? Oo! Yahay! Yeah! Ba't ka nandyan? Dito ka ba? Walang duyan. Umayos ka. Huwag ka mang-agaw ng pwesto. Talagang titirahin kita. Dito ako Hello, kakain. guys! Wala akong upuan. Kain tayo, guys! Meron kaming salad na sandamakmak. Embutido. Mukbang agad, guys! Embutido. So yung susawa nito, nisalo mo na? Ha? Hinalo mo na yung susawa nito? Oo. Yan. Dilis, guys! Dilis! Hinalo mo na pala. Para na naman kaming Parang mga, yan naman ano, yung guys? Kambing. Kambing. Kambing na naman kami. Gutom na kami, guys. Pagkagalit namin trabaho. Meron pa kaming ubas. Parang hilaw yata itong butido mo, ah. Hindi. Nasaan ang repolyo mo? Wala. Ano? Repolyo ba yan? Lettuce. Lettuce pala. Talaga, gutom na kami. Walang lasang sausawan. Nasaan yung sausawan mo? Andyan. Hinalo niya. Andyan sa ilalim. Ayun, oh. Guys, kain. Ang gusto kami nakakita sa kanila. Dati. Parang mga kambing yung kinakain mo. Mga dahon-dahon. Sabi nila diet daw. Diet ba yun, guys? May kanin? Malakas makaano ng kwan yan, ng fiber. Mm. Lakas makababa ng fiber yan, yung kanyang klase. May kanin, guys? Diet ba yan? Di ba rich in iron to? Pahingin litos, babe? Please? Dilis, guys. Dilis. Kamatis po. Guys, halina na kayo, guys. Panaibigay lang tong ano namin, pagkain. Itong embutido, bigay nung sister ko. Ito namang dilis, bigay ni Baba Abbas. Baba Abbas, wala na kaming dilis. Kinain na namin, bababat, linuto na namin. Pagdating na, aabangan ulit namin si Baba Abbas, manghihingi kaming dilis. Rubian naman sana. Wala, sa barin daw yun eh. Sa barin daw. Rubian? Hindi siya makabiyahe. Ayun, ang sausawan. Binuhos mo pala eh. Binuhos mo pala. Sarap ng salad, guys. Hindi naman ako makasawsaw. Malayo siya eh. Malayo naman kasi ako. Tapos nakaano pa siya, nakaupo. Nakaupo pa ako. Noon. Bibili ako ng ano, be? Siyempre. Ng upuan. Pepsi. Saan ka bibili ng Pepsi ngayon? Bukas ka na, Baba. Alam nga naman na kumakain ka ngayon, magpe-Pepsi ka pa. Pupunta ka pa. Nawawala na yung gana mo. Andiyan yung pom ah. Paan? Wala na. Pinangkat ko na rin. Nasaan? Ano?
mama. Malo, embutido. May dalawa pa dyan embutido, binigay na. Mm. Kaso, hindi pa na-steam. Hilaw pa. Nilaw pa. Pwede lang naman siguro yan, diretso mo. Hindi. Kailangan lutuin mo na yun. Kasi para lumikit yung karne, yung laman. Yan, in-steam na yan eh. Para pag pinilito mo dinadro, siya nag-steam. Kailangan i-steam muna bago ipiprito. Tutusin, kinakain ng diretso yan kahit hindi na prito kasi niluto ng diretso. Kasi luto na siya. Kasi mas masarap talaga kasi kapag naprito siya. Sarap ng sabaw. Sarap, guys. Yung sa mga handa, ang nilalagay yan, nakaprito na. Ito ang panjeta. Ha? Ito ang panjeta, yung kisalada na ito. Oo nga, dapat gabi-gabi ito na lang pagkain natin. Hindi na tayo kakain kanin. No? Ito nga lang busog ka na eh. Ito nga lang busog ka na eh. Bakit ka pa nagsaing? Guys, usapan namin gabi-gabi ito. Ha? Ginutom ka kaliit. Kunwari ka pa. Ako kaya kong di Gabi-gabi. kumain ng kanin sa gabi. Ito na lang kakainin namin, guys. Ang lakas to sana, ang lakas to. Hindi na kami Sa fiber, magkakanin. lalo pa yung meron tayong talagang pang salad na ano, ay lemon lang saka ano, ay pasay ka. Mga dahon na lang kakainin namin. Ano? Naka-play ba yan? Ay, gawin Ano, sa'yo. ma'am? Tingnan mo nga. Saan ba play nito? Diyan? Ano mo muna sa video. Naka-video ba? Saan ba yung Video video? sa taas. Saan? Di ba may blue? Ah. Yung katabi ng blue. Ito? Bindutin mo ulit. Bakit? Hindi ka pala naka-on. Hayop na yan. Guys, kain! Okay lang, meron pa naman tira. Take two. Take two, guys! Hindi pala naka-on ang video namin. Ang dami nyo nakain, wala pa palang video. Mga Pardz, gabi-gabi ito na lang daw pagkain namin. Mapanindigan kaya? Abangan. Ako, paninindigan ko. Kaya ko kumain ng ganito lang, kagabi. Kahit walang kanin. Nagawa ko yun isang linggo. Hindi lang isang linggo mong gawin. Habang buhay mong gawin. Hindi, may kanin ka rin sa tanghali. Kagabi lang, kagabi Kagabi yung ako. talaga kailangan na. Kasi ito pang palinis ng Sige, tututo. gabi-gabi. Total, nadadaanan namin ang panda, di ba? Kasi, Wala ka pa nandok sa sabaw dyan? Wala. kaso mahal nga lang yung lettuce sa lemon. Oh, lettuce lang talaga. Doon ka sa Bacala bibili ng lemon kasi mura lang. Nangyari! Ano yan? Ewan sa'yo. Ano yan? Storage daw, running out. Uy, i-click mo ulit. Ano yan? Ayun. Yung puti, i-click mo. Okay. I Oh. see. Yan. Hindi nag-video. Ano ba yan? Doon, ipindutin mo muna ulit doon. Yan. Okay lang kahit kunti na lang yan. Miss Ibon, walang tatayo habang hindi ubos yung salad. Ay, grabe. Ano? Kain.
Kain ba to pamatay? Gabi, oy. Gabi ka na ngayon. Ubusin daw namin to. Ano to? Kung tanghali na mukbang, okay lang. Bulin natin bago umalis. Sira ulo. Nangyayata talaga si Pusa. Basta baka sa kakadayat namin. Sabi niyo tuwing gabi, gato na lang kakainin natin. Ibikanin tayo. Gano'n litos, be? Pwede, be? Siyempre mo ito sa ilin mo. Iba pa, ano? Hmm? Kasaw-saw. Hindi ako makasaw-saw. Guys! Uy! Pindot ulit! Video ulit! Guys, mga kambing kami ngayon. Hindi na siguro ba? Ano yung mga kambing? Me. Mga kambing kami, guys. Naglutong kami galing sa trabaho, walang gawa kasi. Meron naman. Mayroon? Meron. May facial ako. Ilan ang gupit na kumating? May gupit. May manicure pa pwede no? Manicure pwede. Manicure pa lang. Yun lang yung ginawa mo. Wala kang ayaw nga. Wala. Ang ginawa ko lang, facial. Sa akin daw, naka-schedule 7:30, wala naman. Yun nga. Yun na yun yata ang pumasok sa Yun, gadamam. dumating. Sa gadamam. Sa gadamam yun? Kinausap ni Dambo ng isang oras na higit. Unang kinentohan niya ni Dambo. Pangalawa na yun sa mesa kanina. Pangalawa na yun. Di ba, wag daw makikita. Uy, malapit na nating maubos. Oh, sa kwentuhan natin, nauubos na, hindi natin alam. Sige, magkwentuhan lang tayo. Maubos na natin. Wala na. Sabi niya kanina, hindi mauubos. Hindi mauubos yan. Hindi ko pala nabura dyan ang mga Hindi screenshot ko ng task natin. Tayo tuloy na full storage ako. Maubos namin yung aming salad, guys. Pero ang kanin marami pa. Yung kanin marami pa, guys. Parang ang hirap yata kang ubusin. Tapos sinalo namin ng pagkaangulam. Tatakpan na lang namin para bukas pag-gising sabay kain ulit. Pwede ah. Baka mapanis. Hindi ah. Wala naman sabaw yan eh. Baka bagong saing yung kanin. Be, dapat nakabukas yan sa Facebook, be. Ha? Facebook. Sa Facebook mo. Diba? Ha? Anong malay ko dyan sa Facebook? Aray ko. Ngungud-ngud pa ako sa pagkain. Yung buhok Bye. ko, napunta na. Bye-bye, guys! See you to my next vlog. Tomorrow na naman. Bye-bye! Hindi pa nga tapos. Abangan nyo guys, araw-araw kami kakain daw ng dahon. Ito kaya ito masasasanot kasi sa dugo. Ito. Sa iron. Dugo to. Rich and iron to. Hindi to charger eh. Ayun, guys! Ano? Ano bang pangalan nito? Nakalimutan ko. Parang dahon ng ano? Ayan! Ng labanos? Ayan na. Talaga. Dahil gusto lang makapag-video. Kain tayo, guys! Naubos na yung salad, guys. Hindi nyo na nakita. Ang ganda. Binalabag niya na yung lagayan sa buhok. Mukbang tayo. Fruit salad. Hindi fruit salad. Vegetable. Vegetable salad. With embutido and dilis. Guys. Yan ang pagkain Pinoy. Na may kasamang pagkain ng Arabo. Pagkain Pinoy, guys. Halina kayo, guys. Kain tayo. Galing trabaho, guys. Nagutom.
ng merienda eh. Sa vlog ko si Miss Ebon yung laging maingay. Mm. Ah, ano gusto mo pala? Hindi ba? Kakain tayo na parang pipi. Parang pipi lang guys, gusto ni ano, ni Posa siguro. Ate, imposible. Guys, gulay. Kumukuha ako. Hmm? Kumukuha naman ako. Bilis. Masarap yung ano, lilian yung bangos. Oo, tinda niya 40. Yung madaming lamang talaga sa loob. Ano yun? Siksik. Pangit din yung walang laman. Anong ano niya doon? Ha? Aray ko. Anong halo niya doon? Ano? Tatas? Hindi. Manok. Ganilin. Manok lang ginilin? Kasama yung laman ng isda. Niluto niya muna yung laman ng uglong. Bago siniksik. Naman, kaya nga Nandoon ko naman. yun sa vlog. Nandoon sa vlog yun eh. Hindi niyo pa nanood. Ang ko. Kailangan ko. Support my channel guys. Paring po sa and Miss Ebon. At rin dyan ang channel mo. Kumain. ABS-CBN ka? Ang Kapuso guys! Kapamilya channel sa Ate Ninja. Naubos mo yung salad namin guys. Ang dami na ganun. Ano, hindi naman ako nakikita. Ikaw lang. Naman. Tagabasa pa. Guys, dilis! Sili. Embutido. Ang sarap guys ng aming hapunan. With grapes. Pero ko na. Ha? Ayoko na rin. Ubus na. At salad. At salad. Ubus na si salad. Kala mo hindi natin maubos yung bundok. Ang dami kanina guys. Ubus naman talaga namin pala. Sabi niyo pa yun, uy, gabi! Gabi! Hindi yung kanin. Yung kanin, ito okay lang to. Ito gulay, ito yung kanin. Hindi balik ka magpakaroon sa gulay, dahil madali lang mali. Ito, i-explain sa bito ka na kasi nga gabi. Hindi naman tayo gagalaw masyado. Dudutlot lang kami lang natin. Kami lang natin ang gagalaw. Kailangan mo na mag walking sa labas. Para malaglag yung kinain. O, kung sana kung kumain tayo tanghali, ganito, okay lang sa shop tayo, di ba? O lang higa-higa, nakaano lang. kumain tayo Ang trabaho. sarap guys ng aming hapunan. Ayoko na. Talaga mahina ako sa kanin sa gabi. Tapos na kami. Guys, tapos na kami. Tapos Meron na. pang kunti, oh. Ayoko na. Tulungan kita. Para wala kang masabi. Suko na ako. Hmm? Ayoko mahina talaga ako sa kanin sa gabi, sa totoo lang. Mahina. Kung Gulay, guys. mapapalakas mo ako sa mga ganyang sides, mga sides si ano na yan. Pero sa kanin sa gabi, wala. Mga kambing kami guys ngayon. Managkape kami kanina. Sa walang tinapay. Tapos pagdating niya, pagpunta niya naman ng kusina, sabay niya tanong, kay madam yung bigay, madam. Oo, naninong na kasi. Sabi niya, da, ano order? Bala ka, buhay mo. May nakaread yata. Puso. Sino siya? Si ano yan? Debe na grasya? Sino? Tamala? Tamala?
Yung hipag ko. Yung hipag ko. Nasa UAE yan eh. Kain tayo, kain tayo. Busin niya, no? Sayang yan, no? Ang kanya na yun. Kain tayo, Ting! Kararating lang, Ting. Galing trabaho. Nagutom kami, Ting. Buti wala sila amin. Kaya walang binigay na bata. Naubos, Ting. Ang aming ano, Ting. Na? Salad. Maglilinis pa tayo doon pala. Sabi niya, gabi na lang daw Maglinis na tayo ngayon pagkatapos. Mm. Para Yan ang at maganda least kasi at natagtag yung least ating ano. tagtag niyo yung No? kinain nyo. Nain natin, ha? Ako naglalaba pa ako, yo. Meron pa ako siyang sala, no? I'm done. I'm very full. Ito pa, oh. Busin mo na. Ha, magna yan. Ayoko na. Tatayo na nga eh. Tatay lang ka pero kumangata. Binigyan ako eh. Tatay lang pero kumangata pa rin. Hindi nila nakayanan mga Pardz. Patayo na nga po ako. Linagyan pa ako. Anong gagawin ko Hindi, dito? hindi, Nes, pwede ligay dito. Di ba para sayang? Pero yung kanin pwede ligay sa plato. Naubos yung salad namin. Baka kain pa yan. Hindi naman nasa laulan. Yung kanin ba? Ilagay sa ano? Oo, Kaldero? hindi naman nasa laulan. Wag, sa plato na lang. Huwag mo ilagay sa kaldero. Kasi naanaanhawan na ng, ano, ng isda. Meron eh. na ba tayong kaldero sa kaldero? Meron pa ba tayo? Meron. Kanin? Meron pa. Konti. Lagay sa plato, tapos gawin doon sa ano para takpan. Sarap dad. Ha, sarap. Ito, balik sarap. na lang natin, oh. Bye-bye mga Pardz. Bye, bye, See you bye, next bye. time. See you tomorrow night again. Tira mo. Next mukbang. Ano kaya susunod na mumukbang? Pagkain Pinoy na may halong Arabo itong ating kinakain. Bukas mga Pardz, pag binigay yung bayad namin sa aming racket, Mukbang sa, ano, mukbang ng ano, roasted. roasted. Sarap, guys. Bring din camera. I miss you, Bye-bye Ate. guys. She said, oh, I miss you, Ate Ching. Keep safe. Uy, hindi natin nakakain yung ating grapes. Hindi na kinaya ng power yung grapes. Mga Pardz. Bye-bye! Kita yan.